So ayan, naglilinis tayo ngayon ng ano, motor mga guys. Kaso ayan naman oh, bigla naman siyang umulan. Ang galing talaga. Timing lagi pag naglilinis biglang umuulan eh. Yan. Linisan natin yung motor natin para maging pogi naman siya ulit. Ang galing talaga eh, no? Pagkatapos mo mag ano, linis, uulan. Ang galing. Yan, linis-linis na siya ngayon. Di isang buwan din itong dinalinisan mga guys. Ting linis lang. Kasi hindi tayo makakalabas ngayon. Umulan, sayang ng wax. Actually guys, magti 3 years na sa akin 'to. Wala pa naman akong na anong any problem sa kanya na mga major ano. Siguro kailangan lang talaga ano, maintenance talaga. Ipangalan nga pala to guys, siya si ano, Black Luffy. Yan yung hango doon sa favorite anime ko na ano, One Piece. Pinangalan ko Luffy, si Luffy to. Si Black Luffy. Hindi ko na rin napapanood yun, naging busy na rin eh. Ito favorite ko rin to dati, si Bart Simpson. Kahit hanggang ngayon naman, kaso hindi ko na rin siya napapanood. Galing din talaga mang-inis ng ulan eh.
Sa mga nagmumotor nga pala guys, ay, bago natin sampahan yung motor natin, check muna natin kung may sira o ano, mamaya plato kaya may ibang problema. Hindi ako expert sa pagmumotor na, pero sa mga experience ko lang din. Check muna natin yung ano, motor natin bago tayo umalis, ganun. Lalo na kung may angkas tayo. Para paras kayo safe. Yun. So guys, almost done na. Ito lang muna binag ko ngayon kasi medyo umuulan. Hindi ako makalabas, di ako magawa ng vlog eh. So yun guys, yan lang muna sa ngayon. Ang galing talaga kung kailan tayo naglinis oh. Saka naman biglang umulan, ang galing talaga. Matindi. Kung itong pag-walk safe, ang tawag yata ito ng ulan eh. Laging natataon eh no? Pag maglinis, sabay uulan eh.